Magandang araw po. Welcome po sa aking YouTube channel. Ituturo ko po sa inyo kung paano maghilot ng namamagang kamay. Pero bago po muna yan, huwag niyo pong kalilimutan ng mag-like, subscribe, and pindutin yung notification bell para mas updated kayo sa mga aking mga videos. Simulan na po natin. Pag sinta ng kamay ko, may makikita kayong nakaulbong. Tatapat ko sa liwanag. Tapos, pakita ko naman sa iyo yung isang kamay na walang ulbo. Makikita niyo yung pagkakaiba. Ngayon, pagagalingin po natin yan sa pamamagitan ng paghilot. Una po, lagyan po natin muna ng oil ang ating kamay. Pangalawa, oil. Kaya ako pa nilalagyan ng alcohol ang aking kamay para tanggal germs. Lalo na po sa panahon ngayon, di ba? Oil. Inirab ko na yung oil sa kamay ko. Tapos ipahid ko rito. Mapapansin nyo magayon. Kasi aksidenteng na ihampas. Sobrang pagmamadali. Una, bigay nyo muna rito. Mismong patamaan niya yung kung sa may bukol. Kasi pinapaimpis niya yung bukol niya dun sa mismong buto eh. Kasi yung bukol po na yun, sa buto po mismo yan. Pagka natamaan kayo halimbawa ng bato, tapos napansanggan niyo yung kamay, sigurado magbubukol. Hindi lang po sa mismong ulo ang nagbubukol. Iba't ibang parte ng katawan na may buto. Kaya pagka natamaan po yan at bumukol, kailangan mo talagang ipahilot yan. Kung alam niyo naman, ganun. Pero doon kayo mismo pumunta sa talagang certified na manghihilot. Yung hindi putyo-putyong hilot lang na hindi na niya kaagad i-check yung hihilutin niya. Kailangan kine-check din muna. Ayan, pabalik po ulit tayo sa ating ginagawa. Ang hagod po nito 10 to 15. Nagsimula tayo dito 5. Tapos dito 10 hanggang 15.
nahagod pababa. Dahan-dahan lang po. Basta patamaan nyo lang po yung yung mismo mga masasakit o masakit dito sa mayroong bukol o mayroong maga. Importante po yan para ma-relax niya yung yung pamamaga. Tignan niyo lang po lagi yung ginagawa ko. Pasensya na po sa camera ko, medyo nanlalabo eh. Yan po, 5 pesos naman po yan, yung ginagawa ko na yan. Ganun lang, 1, 2, 3. Hanggang 5 beses po yan. Pwedeng 5 hanggang 10. Sumunod po, ganito ba ang gagawin natin. Hilahin lang po natin to. Yung sa hindi liit. Dahan-dahan lang. Kailangan lumugutok yan eh. Para mabanat yung ugat. Ikot. Ikot ng 5. Tapos reverse. Sakit. Dahan-dahan lang. Hilahin po natin ulit. Sumunod. Yung kabila naman yung sa may yung sising-sing. Pagka hindi ito nahila o pagka hindi siya lumagotok at hinila nyo tapos masakit, huwag nyo nang pilitin kasi baka lalo pang mamaga. Tapos mahaguro ng konti pababa. Sampo hanggang 5 beses. 10 hanggang 15 beses ulit. Lagyan natin uli ng alcohol. Mas maganda po kung lalagyan natin siya ng yelo. Tapos ibalot nyo sa tela na malinis. Tapos i-ganon nyo. Idampi-dampi nyo. Mas madiin, mas maganda. Para umimpis yung pamamaga niya. Mas maganda rin kung ang gagamitin yung oil ay yung scented. Kasi mas nakakapang heal siya o nai-relax niya yung ugat
muscle nyo. Bago ko pong putulin tong video na to, huwag nyo pong kalilimutan na mag-like, subscribe at pindutin uli yung notification bell para updated kayo sa mga latest videos ko. Mag-comment na rin kayo kung may mga tanong kayo. Handa ko pong sagutin yung lahat ng mga tanong nyo para po mas mapaigi ko pang aking kaalaman.